Uram, alala nga, nagitay ato tao, Glenn, na di pati apo, nagitay mismong ading-dingig inata, kasano nga, iwasan or liklikan ti uram. Go ahead. So no adaman ni uram kada tayo ay apo hang kayong unang agpanik kasi dayjay no yung pinagpanik is di talaga nga iso pa iti pakatundaan ti adado pa nga sugat no digiti paka dunuram no kasjay ken may sapay go to the safe place asigo din kay safe place tayo hang kayo nga mapuran no adaman siguro kahit yung masublian leave it to the fireman di ba hang sikati mapan nagisalsalakan ng makakidi si kapay ti pidutan dan to jay. Tumawag sa mga bombero emergency hotlines, huwag bumalik sa loob kung nasusunog ng bahay dahil bagakitayan. Yung ko gumapang, di jay ubobraan ti drilyo. No nagdrills kay man ipakat yun, di ba? Di jay da Kapitan Manny, di ba kabigat ti bigat na nag fire drill da ti Caribbean na kuasigutan anya day parang nagpasama ka na. Anyway, so digijay apo tilang mga bagak prevention is better than cure. So nga no dapat adaman mapaspasama nga kastoy preventaran tayo apuhan tayo nga lihan tayo nga papabusuyan nga ti apoy ti mang dadael kada tayo. Okay? Kaya tayo data. Kararkay lang. Okay, so itatag Holy Week but it's still nanginangal daw. Ada do ti mapaspasama ng aming disgrasya ti kakastoy kada pasamak nga madi. Kaya agpray tayo kaya namo nga dati nga bakasyon katagbaling nga very meaningful na happy tayo basta awan po or. Okay, check ni Idol Glenn Batuyong. Thank you again. Para tumbigat last day plus kata tumbigat Belaan. Oo. Okay, maraming salamat. Pero kita-kits kami sa Monday po mga idol. Okay, maraming salamat Idol Glenn Batuyong.